tawag nito? Ito bang pantapag sa ilalim ng buwan? Mahilayang. Oh, ito yan. Ito bang imong dikanta nga? Puting ilaw. Puting dilaw. Oh, murag ilalim ng buwan. Dilaw. Sa ilalim ng puting dilaw. Ilaw. Ora? Ilaw kung na yung masabid. Dilaw. Ilaw. Ilaw, ilaw. Sana mo ni din eh. Kayan? Sa ilalim ng puting dilaw. Secretary Eduardo Aranio sa Civil Service Commission kung CEC o sa mga private companies nga mapatulan usab og adjustment sa work schedule sa ilang mga kawari. Matubalihan niyo nga ang maong nalakang nagtiwa kini nga mapatuman ang social distancing aron maligayan ang pagbayanap sa coronavirus disease kung COVID-19. Sa parini, kinabilar siya sa dinaliyang pagtuman sa maong nalakang ikan sa private sectors o government offices alang sa mga kasuruhan sa kinabagang mga Pilipino. Muna rin siya doon ikikpagpo sa mga bayaw sa Metro Manila aron nakasabot kurusahon na pagpatuman sa social distancing measures. Samtang ang Department of Labor and Employment, nabagan sa pilis sa mga employers, yung sagot ko sa flexible work arrangement, ikinig sa portal at pagpapagan sa DILG. Random! Brigado! Sila nga balita. Posibleng palapdan pa ang pagsuspend sa Manila o sa segment ng sa kinis pagtaas sa ginagawa sa mga tao na nakasakit sa coronavirus disease 2019 kung COVID-19. Ano ba niya ang Secretary Francisco Duque III na pagkalaban sa task suspension ang inibindigay sa resulta sa ilang ibigayon na contact tracing sa mga tao na may nakauban o ganatig malubilo sa pagkatitas ka COVID-19 na positive. Magkapanibok na nagkapalit para ang pagmonitor sa Department of Health sa resgutan na sakit ang sa magsubakong ipo na ba ang usakasunod na suspension sa klase sa Metro Manila. Samtang na hindi may humuang pamili ang mga tao na dipabuyan ang public news tapos sa COVID-19 ibinawag ipahigil sa social media kung pwede kinig na sa karoon at magpipilando sa visual. One time in the Filipino time, alas 4:39 na mga kapigados na ito. Alas 2 grados sa Trayma sa Pagkansar, siguradong matagal ka sa Mrs. Mister, di na mag-away mga kabigada. Kay si Mister, at ako lang una, di na niya magkahimo. Kaya si Mrs. pagkagusto pa, sapot-sapot doon mo na yung naging mag-away mga kabigada. Walang araw kalikaya pag-away, ala Mrs. Mister, at Trayma sa Pagkansar, siguradong tagal ka! Ronda! Brigada! Nag-imagine mo dito ang mapupunaw sa hangin samtang ikaw nagtuya rin ang pagkabay-bayan. Kumikan sa masadyang kagahapon. Ang mga pipong apo na makikita mo samtang nagkinagigig sa kalibay. Stay healthy and enjoy life after retirement. Take Progress Herbal Capsule every day. Invest first for your health and live longer after the long years of hard work. Power Cells Herbal Capsule. Sige na po, sige na po, diri.
Ouch. Hi, Jelly. You look so lovely. Hala, kitagad ko ni Cash. May sungkol na sundalo. Ay, kay payong! Baboy! Nasa ilaw! Ay, kasakit! Ay, kasakit ko! Wala akong rayuma! Kapon wala akong rayuma! Sanan? Sa kontra, di parating! Sa rayuma, di pagpapildi! Pati lang ang karangalipyo sa power cells! Linimen ihatas! Imasahe! Sa power cells! Linimen! Narawag pagmamahal! Papalita! Ay, Ayan Abed. Ito. Ay! Drink responsibly. I am Sue Ramirez and I choose GSM Blue Mojito. Makulit. Drink responsibly. Human sa tibong adlaw nga trabaho. Lamig na kaayong ihigda. Humubang ulan. Humot ang hapon. Tugnaw. Ang huyong sa hangap-ingon. Duyungan sa mga sunan na hinduyan na panulog sa pagkahinanong unsang ng hinay-hinay yung ng mga bata. Ito ka lang? Panamet. Panamet. ngayong panahon na may banta ng COVID-19 sa bansa, handa ka ba ka brigada? Upang makaiwas sa COVID-19, maliit maghugas ng kamay, suriin ang temperatura kung may lakad. Kung maaari, iwasan muna ang mga matataong lugar. Iwasang hawakan ng ibo, mata, bibig, lalo't hindi pa nakapaghugas ng kamay. Sa ngayon, iwasan muna ang pagyakap, paghalik at beso-beso. Paalala mula sa DOH, Guard C. Calcium Ascorbate at Brigada News FM. Brigada, change lives. Hold up! Brigada! Balita sa pagkabalito ba niya ito ang Ronda Brigada bagian po ninyo mga brigada sa kagina Brigada Chola Arellano. Ito na ito sa balikan ng tibila ka mga report sa tubang kabanan. Ato kami ng kiling tulad ng Ronda Brigada Arellano. Nagiya sa kadalang gasol ang mga sa rayot sa Toso Bura. Ito sa opisyal sa Barangay Sudan. Huwag kang pa-fill. Tingnan ko bilang ligara. Ronda Brigada. Teka, gwapa yan. Lumayasan ni mo yan, no eh. Si Auntie Bed, gwapa Bed. Ah? Bastos. Bastos.
Brigada! Salamat, Brigada Michelle Croste. Pero, ito sa tuwag tignags panahon. Bye-bye! Brigada Weather Update! Sa tugintas panahon, karunga sa mga kaibigan ng Itibaw, sa pagkasa ka na yung pinig mamatigan, sa naso ng init ka panahon. Pinigingol ka posibleng sa katapusang simana sa buwan sa Marso, hindi kaya kini sa pagkasa ang dry season o panahon sa tinginit. Lauman na hinay-hinay na mawagtag ang epekto sa northeast monsoon tungod kay kasagaran mas natin kinis Pilipinas ang init nga temperatura tungwa sudot sa May. Ito ang kabilabay ka tuig, Marso 22, yang formal kini nga deklara sa pagkasa ang dry season. You're almost Sometimes home. this winter bulletin sa pagkasa Oh, tungod sa my buwan ang cold front ato na kini panganuron nga kalangitan og mga paguwan og iwan thunderstorm. Ronda! Brigada! Ato sa nang pasalamatan mga kabigana, ang ato ang mga miyembro sa ato ang anak incorporated ining tabang nga nanawat mga kabigana. Sa simusunod chapter na to, ato pasalamatan ang Upper Panabang, Diyos sa San Isidro Labrador, ato sang diya din, no? 127 pesos o diya sa Upper Panabang Apas. Diya po sa sitio Fatima Barangay Apas, sitio Mahayahay Apas, Villa Remedios Opera, Talipaan Basak Pardo, Bakilig Kaputho, Sawag Calero, sitio Puso Buluan, Grupa Sambados, Unity Opera Karulusan, Freedom T. Pandilla, White Road Inayawan, Puro Kabagahan Banawa, Sitio Legacy Upper Laghuerta, Sandayong Guadalupe, Dunya Maria Extension, Punta Princesa. Ito po mga chapter diya sa Manaway City, at ang pasalamatan ng Sitio Lourdes, sa Gumiao, Purok Mango, Upapag Mandawe, Upper Tabog, Under the Bridge, Zone 12 Bagaan, Zone 6 Kanduman, Zone 5 Kanduman, Lapihan Labugon, Alayan sa Tupags, Santo Niño Luwet Tabog, sa Coronel sa Pagsubugan, at Nakatis na Tumama sa Look, no? At yan ito mga beneficiaries ini, beneficiaries of hospitalization, si Teresita, Mandawi City. Sa Consolacion City Chapter, ang atong beneficiaries of burial, si Alin Herman, Mapulo, Purok, Santo, Galing, Consolacion, Cebu. Ang atong Lapu-Lapu Chapter sa beneficiaries of hospitalization, si Angelito Danyo. Oh, no, ha? Kadulan, Sige. Lapu-Lapu City. Beneficiaries of burial, Amarillo Marlin, Pasok Cemento, Lapu-Lapu City. Sa Cebu City Chapter, beneficiaries of burial, Donato Estrella, Upper Ibacan 2, Cansohon, Calisa City. Beneficiaries of hospitalization sa Cebu City Chapter sa Ana Camilita Mosqueda, Alpadilla Dulo Fatima Cebu City. Olia sa Ulan Yapon, si Vita Arong, Upper Panabando, San Isidro, Labrador, Cebu City na. At ito mga beneficiaries mga kabigana. Yes, salamat again sa tutarang ng mga miyembro sa ito ang anak incorporated. Mga chapter sa pagtinabangay, alas pagtabang sa mga kapanan, mga kabigana. Salamat po kayo. Ronda! Brigada! Niya tayo bisita ka ba ito na ibiyo niya sa toyo? Ano bisis doon na palihog ma'am, no? Okay. Di ano siya doon eh. Nabalik ko na, salamat. Nabato ito ang anak ka financial report. Di ba na ito ang tubig iba
sa mga kabigada. Ay, Sige, sa likod palihog niya. ka, palihog. Ulot at palihog. Sige, ikaw, kapatid ka, ha? Kasi nga ito palihog, ma'am. Amor. Ang sabay ato ni mo, ma'am, amor. Ito lang mo mapagit, ha? Mabating tayo. Masa mo dito, Miley, lagi mo lang ako pag-isip. Adi, ayan Ano na ba siya? Bahuwa ba lang kadali eh. Yan eh. Asa inyo na, ma'am? Kaya natuog si Jack. Pinas ni Pulas. Sumatok ka na ganas palay. Hindi lang good. Nakagunit naman ka. Nga? Nakaw lagi siya rin. Ibaw na. Oh, lakaw, tulog. Hindi ang maganda. Kasi balik-balik ka na to. Uy. Ang bahaging ito ay inihatid sa inyo na Power Cells Herbal Capsule. Tutukan ang sakit. Pilipino. Natin sa subscribe nyo. Honey, Pia, bakit pa man ako birthday? Sige, I'll blow it. Drive Max Plus Herbal Capsule. Bisa matag-adlaw pa ang happy birthday sa Drive Max Plus Herbal Capsule. Tagaluga. Ma, nani ay PTA meeting ko, ma. Okay na, attend ko. Uy, Sheng, lula sa tenyo mo attend? Dili, uy. Mana na ba siya? Lula, naupok yun din. No, sakit, uy. Nahulot nga na mo, Glutaflex Glutathione Gold Capsule. Dili lang kini magpaputi. Tunay collagen. Aron maligayat ang wrinkles. Ha? Sheng, ganaon yun di mo imong ate. Dili, uy. Mama na ako. Glutaflex Glutathione Gold Capsule. From Regis Cosmetics, movable and free. Also available, Glutaflex Glutathione without carnitine. Tama, no? Michelle, kung sasagutin mo lang ako, susungkitin ko ang buwan. Nakasingkinta ng ulo ng tatay mo. Anong narinig ko? Namakinta ang ulo ko. Ay, legit pala kayo, tay. Anong tatay? Ayusin mo yan, ha? Eh, tay, relax lang kayo. May pasalubo ako sa inyo. Eto tayo, Power Cells. Talagang nahulaan mo paborito ko. Power Cells Herbal Capsule. O, sige, kailan nagkasal? Sa kasal agad, eh nangliligaw pa nga si Roel. Power Cells Herbal Capsule. Bilhin na sa mga butika nationwide. Vino! Vino Pulaco! Vino! Uyok lang ka na mo, alasing ka man. Vino Pulaco, kinikuhan sa trabaho, makatabang sa pagbawi sa kusog. Sabat mo. Sa maayong kapugmahon. Hindi na tama bilis na? Ha? Wala na bilis na? Oo. Ano pa mo ito? Minutos. Wala. Dapat may 15 minutos. Pamili isda siya. Responsibly. Vino Pulaco, kusog sa maayong kaugmaon. Drink responsibly. Gusto kong naranahin si Donna. Sagot ko, gitara. Sagot ko flowers. Solid to kabaga natin ah. Sagot na lang niya. Kumpleto na. At ang bag mo, Genie, kaya ni Toto. Easy Surfacity. For more moments na pang Pinoy. May 1 gig data to. Meron pang 3 gig for watch and play or share and shop. May anti-all-net text pa for 3 days. Dial *143# now. Promo runs from January 16 to May 15, 2020. For DTI Fair Trade Permit number FTEB 00769 series of 2020. Tama, no? Ano? Kurmado ah. Sis, Pag-iwan mo. mas kinig ko asa. Ako, sige, bakit ka honor? Tungod na sa yami. Ibaw ka na lang. Ibaw ka sa yami. Gasolina na. Taon ka ni Adto. Hindi ano ba? Hindi pa wala yung tanan. Sakti na. Dali na. Yummy Bean. Naku na. Ang lasang bright, healthy, huwag may height. Yummy Bean Zero. Parang lamang. Finding hearts everywhere. With passion research. With timely, accurate
accurate, Gasolina. relevant Only information, 5K. and wholesome entertainment. So you can experience life in quality. This is Ano ba ito bumuan? In hearts, in hearts, not tough, oh strong, Kailan ito gambuto? to take a lot of pain, take a lot of pain. Love is like a flood, lot of brains, love hurts. Ooh, love hurts. I'm young, I know, but even so, I know a thing or two. I've learned from you. I really learned a lot. Really learned a lot. Love is like a fire, burns you when it's hot. Love burns. Kaante na. Ooh, love hurts. Pamaon. Some folks think of happiness, blissfulness, togetherness. Some fools fool themselves, I guess. I'm not fooling. I know it isn't true. I know it isn't true. Love is to make you blue. Love hurts. Ooh, love hurts. Ooh, love hurts. I know it isn't true. I know it isn't true. Love is a flag made to make you blue. Love hurts. Ooh, love hurts. Isa. We're almost home, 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 home. Andi. Bayad na ka? Isa ka kaliso. Where? Gasolina, ako kung tindahan mo. Here. See that cell sign? Oh, where are we going? That song. Dito na gasolina, Texas. Ayan sa? Ayan, buwan na rin. Ayan. Asa dahil mo pa? Ay, namukoy ka kinuon. Where church? Papa is going to go to church, but I can't go. Just wearing shorts. Grabe.
Hatod man dyan, door to door. Simba po ka man? Masing mas pito. Ako nagduan dere. Waman dere, waman duan. That's in Isidore Church. Sabi ka tigduan. Wala ikaw. Ing ka na ah. Wala. Oh, wala. Papasig bagot-bot ang dugay ay. Buka. Kanta. Buka. Ah, kay mo simba ba siya? Magkukutan dyan. Pamigtigan on, parehan lang David. Kami dato din. Bagut-but si Yanis. Kusi ana manggani ka kay si ka bagut-but. Yung pangusi, ang lago ng batas pa. Don't worry, Ma, you're like that too. Okay, we're home. Home. Gilabay gid mo truck. Right na, gilabay na nako imong